Ma'am, nahilo mo gud ka diha. Si Sir Rodel yun ang nakatubag ni mo, ma'am? Oo. Ug tuwa pa sila sa ospital. Kun mao na. Dili si Sir Rodel ang nakita nimo karon. Og imong gisundan, Ma'am Sabrina. Kung dili to si Rodel, kinsa man di ito? Daot ang espiritu nga nagpakarodal, Ma'am Sabrina. Kunsa? O gusto ka niyang lamaton. Aron madisgrasya kasama kang adala. Kunsa? Ma'am Sabrina, palayo inig tapita. Naanasap sila. Oh, Analisa, unsa man imong gipanulti? Wa mo nakita. Mamatay ka kung dili ka mo palayo din sa Casa Albornoz. Busa palayo din. Palayo! Dili ta nila hunungan hangtod nga dili ta kapalayo din, ma'am. Sige na, ma'am. Gawas din sa Casa Albornoz. Pagdali, ma'am! Analisa! Ano? Ano nagbiraha si Ma'am Sabrina? Kinahanglan makapalayo siya ng napita man yung karding. Sige na, sunod nga mamatay. Dili ko mamatay, anak, kay disalig ko nga dunay Ginoo. Pero magdagdag sila. Huwag nakatutok silang tanan mo. Unsa? Ayaw silang tagda, Analisa. Ma'am, madoon na silang tanan mo. Ana tanawa ko. Tutok sa ko mga mata, tutok sa ko mga mata. Wa kay nakita mga espiritu. Kana ang ibutang sa imong nauna. Pero naano silang padoong ni mo. Gusto silang mahikap ni mo. Wakay nakita, Analisa! Wakay nakita! Lula? Wakay nakita! Ayaw sila o taga! Wakay nakita! Dili sila makapangilabot kang Ma'am Sabrina! Iyo nga ang ibang mga mata! Huwag ka makakita nila! Ayaw silang taga! Ayaw sila panduang ang nakakita kanila! Ayaw ang totok kanila! Iyo nga ang ibang mga mata! Sunda si Lola. Sige na, Ana. Piyong ang imong mga mata. Annalisa, ikaw lang magkaputol sa ilang pagsamok-samok. Isira ang putahan sa imong mga mata! Isira! Kada, ayaw ko na bukha ang imong mga mata. Piyo mo una. Kading ipahilo na sa sofa ang imuhang manghod. Dali, Annalisa. Higda na lang diri sa sofa. Lola, okay na ka na si Analisa. Ako na siya maglihok na. Ayaw kahadlo kanila, Annalisa. Mga espiritu sila sa mga patay. Dili sila makapasakit ni mo kung dili mo sila tagdon. Ayaw padaog sa imong kahadlo. Tara, relax. Kadug na. Ana? Pasagdiw na siyang makatuog ka din. Lula, salamat ang imenhi ka. Unsa na kaaghat ni mo nga muani og gabi dako dinhi sa bahay, Lola? Dili ko makatuog na naghuna-huna kang Annalisa. Lola, Sa dihang miadto ka mo aron magpatabang ka na ko kung unsaon nga dili na siya makakita sa mga espiritu sa kagit-git. Wala ko mahimutang. Salamat lang nga. Mahal gyapon mi nimo. Managsama kami og nadawat nga tunglo si Annalisa. O kahibaw ko nga nagkinahanglan siya nako. Aron dili siya matarog sa bisan unsa nga iyang makita. salamat, Lola. Pagkadugay na sa panahon, wa ko makatunob ni ining dapita. Mahimo ka nang mabalik din napita, Lola. Sa ako nang gingon, na dili ko mabiyaan ang mga palasyo. Aduna pa ba day buhi sa mga palasyo, Lola? Aduna pa. Unsa? Ang bugtong apo sa tuhod ni Don Ignacio o Clara Ignacio. Lula, may anak ang undag iya sabay sa mga Ignacio? Aduna. Siya si Ramil Palasyo. Ramil? Ramil Palasyo? Ayaw ka mo kabalaka. Karoon nga nakatunob na ako pagbalik din Muto nga lang ako sa hustong oras. Pero, Lula, Kading, kinahanglang magpaatbang lang ko ni ining dapita. O gusbong ko,
Dili mahimo nga mahibaw si Madam Mercy nga buhi ang bugtong saksi sa pagpatay siyang amahan sa amahan ni Elmo. Nga nung taguon pa man nimo ang kamatuoran. Lo, Elmo! O Liling. Ako, Elmo! Elmo, pasahilo ako. Pero, ang krimen sa mga ginikanan ni Madam Mercy, kinahanglang mapairan. apan patay na siya, Elmo. Patay na si Don Romero nga mao'y sinuganan sa tanang krimen ni Ine Napita. May anak siya. Dili may umubayad si Madam Mercy sa nga wa siya ilabot. Naglatay sa ilang dugo ang dugo sa kriminal. Ug ang iyang apo ang katapusang nagda sa dugo sa kriminal. Apan kinahanglan siya. Siya ang mubayad. Dili. Dili ko musugot ka si Rodel ang mubayad sa iyang apuhan nga dugay nang namatay. Dili ko musugot. Ayaw pa! Ayaw pa! Ayaw! Sir, ginapan si sir? Ayaw siya sa pa! Maluwi ka! Pa! Ayaw siya pa siya! Ma! Ayaw! Ma! Ayaw! Ma! Ayaw! Ma! Pa! Ma! Nadamgong ka. Ma'am, inom ini tubig o. Kita ka! Nalimot ka, ma. Siya ang imong nurse. Sila nga mo painom ni mo og tambal. Ang otiman ni mo. Sihang imong ipuli kang analisa. O, ma. Oh, unya. Sama ni siya. Makakita ni siya og mga espiritu? Dili ma'am, oy. Rodel, mas ganahan kong analisa. Kay makakita ko sa mga espiritu nga gusto mo patay sa atong pamilya. Ma, ayaw na paghisgot ng espiritu. Kung gusto ka makagawas din sa ospital. Uy. Yaman day. Yaman ituod ko sa ospital. Oh, sorry. Dili man day mo to og mga daotang espiritu ang mga doktor. Pahuwi na, ma. Madam, butangan ako og ulan ang imong likod ha. Ayaw! Ma, ayaw yung na si Angel. Okay lang, sir. Pahuwi na, Angel. Ako na bubanta ni Mama. Dili na ko magdugay, ana. Kading. O, ma'am. Sabrina. Tawagan lang ko og Sabrina. Pag-amping din ni Ma'am Sabrina. Dili kini ordinaryong lugar. Motuo ka ba og doppelganger, Lola? Doppelganger. Nakita ko kaganina nga kumbana, si Rodel. Iya kong gisambit. O gilugsong siya paingon sa sapa sa banlot. Apan sa nanawag ko sa ospital, tuara dito nga kumbana, Lola. Dili ka na maayo nga kay mailan. Gagamit sa utang espiritu ang bayhon sa imong bana. Aron bilahon ka nga to sa kangiti. Unsa? Kinahanglan mo biya ka ining dapita, Ma'am Sabrina. Analisa. Nakatuto ka, Ma'am Sabrina, ang mga daotang espiritual, Lola. Gusto si Analisa, ma'am. Mas makaayaw ni mo palayo na kaniini dapita. O sa imong bana. Unsa? Tumana ang tambag sa ako nga po. Di na ko magdugay kay tiyarig. Makamata si si Ramil nga wa ko dito sa bae. Ma'am Sabrina, sundang among tambag ni Lola. Pabuton daw na si Rodel Analisa. Salamat. Ngayit-ngit pang nabalik ko din sa bahay.
Si Ramel, nagmata ka na? Ayaw ka sukusin! Ayaw! Hayag naman di ay. Ay! Rodel! Ikaw na ba na? Ha? Ma! Sabrina! Ang laban ka kunlan. Ikaw gini ay. Sabrina? Kaya sa ka? Ganon hadlok ka na ako. Mga higala, gida Oh, salamat. Kamubon sa akong kuan sarting. Usa lang. Lisod imabon no, 387 isa ka gamit. Lisod ay. Hapit isa kasi mana paabot. Yoli pa na ako akong hinulman dito nila mamang nga kuan. Kay manin abot. May pasa kabadbaran ako ni Pamit. Proud of one of fast learners si Dylan. Thanks to Similac King School, it has added ganglion sites to support faster brain connections for faster learning. Aman ka kanay. Please, may tanong ako sa inyo ha. Imagine niyo lang, na sa harapan ninyo, merong isang pugot na ulo na nakatitig sa'yo. Tapos yung mukha niya parang nakakakilabot at alam mo na yung mukhang yun may kinalaman sa pagdanak ng dugo. Paano na lang kung yung serial killer na naging laman ng bangungot ng maraming tao yung pugot na ulo na nasa harap mo? Mulat na mulat, blanco ang titig sa'yo, at para bang gustong kunin rin yung kaluluwa mo. Kakatakot, di ba? Karamihan sa atin, madaling kilabutan sa tuwing nakakarinig tayo ng mga horror stories, di ba? Yung tipong madilim, tahimik, tapos biglang may magkukwento na nakakatakot. Kagaya ng ganito, di ba? Pero sigurado ako na mas magtatayuan ang mga balahibo nating lahat kung hindi lamang basta kwento-kwento at kathang isip ang pinag-uusapan natin. Nako ha, magkape kayo ngayon. Siguraduhin yung dilat kayo kasi hindi natin alam kung meron nakatitig sa atin. Alam ko na yung kapeng yan ang magiging dahilan ng pagiging buhay na buhay ng dugo ninyo ngayong gabi, lalo na sa ganitong klase ng kwento. Kaya naman sa araw na to, sabay-sabay nating aalamin sino ba itong tinatawag nilang si Diogo Alves. At bakit kaya naka-display yung ulo niya sa loob ng isang garapon? Weird, di ba? Taong 1981,
nabalot ng takot ang buong syudad ng Lisbon dahil sa iisang pangalan. Pangalang kaakibat ng dose-dose ng buhay na nangawala. Pangalang naging dahilan para maging kakilakilabot ang Lisbon. Siya si Diogo Alves, Criminal. the Aqueduct Killer. Isa siguro sa mga pinakakakaibang kwento na ni-request ninyo sa akin itong kwentong ito. Makes sense? Serial killer? Pugot yung ulo niya? Nasa isang garapon? Ang weird talaga. So ito na. Sino muna itong si Diogo Alves? Ipinanganak siya sa Galicia, Spain noong 1810. Tagal na. Mula sa isang mahirap na pamilya, nagpunta siya ng Lisbon, Portugal. At pagtungtong niya ng 19 years old para gawin yung usually ginagawa ng mga Galicians noong mga panahong yun, yung maghanap ng trabaho at mas magandang oportunidad sa ibang lugar, kagaya na lang ng mga pumupunta ng Amerika or kunyari sa atin, di ba? Sinasabi, ay nasa Maynila lahat ng opportunities. Parang ganun din sa kanila yung Lisbon. Mga bandang 1830s nang makarating siya dito sa Lisbon. At isa nga sa maraming naging trabaho niya yung pagsisilbi bilang isang kutsero, coachman, para sa mga mayayamang pamilya. Basically parang driver, gano'n. 1860s pa kasi nirelease yung mga steam-powered na sasakyan. Kaya kalesa pa lang talaga yung uso ng mga panahong yan. Just in case nagtataka kayo ha. So pagdating ng 1836, lumipat na siya at naghanap ng trabaho sa Aqueducto das Aguas Libres or Aqueduct of the Free Waters. Halos 1 kilometro yung haba ng aqueduct na ito sa kahabaan ng Alcantara Valley. Yan, pakita natin ha. Ang nasabing aqueduct ay may taas na 213 feet at mayroong 35 arches at mga tunnels. Ito ay nagsisimbing daan ng mga fresh water at maging ng mga tao. Ayan, para mas naiintindihan nyo. Palabas at papasok ng Lisbon. Noong mga panahon yan ha, ito rin yung tinagurian bilang pinakamataas na arch hanggang sa panahon ngayon. And just imagine, paano kung malaglag ka dito at the height of 213 feet? Mataas! Tingin mo ba makakasurvive ka? Ang hirap isipin, di ba? Imagine mo palang, bangungot na talaga siya. Especially sa mga katulad ko na may fear of heights talaga. Sa panahon ito rin, nakilala niya si Gertrudes, saan yung tamang pagkakabingit ko, Maria, na isang innkeeper na kilala bilang pareyring niya na sinasabing nakarelasyon niya. Pero dahil na rin sa hirap ng buhay at hirap na kumita ng pera at sa kagustuhan na mapasaya si Gertrudes, naisip ni Diogo, no, mas mabilis siguro yung pera kung may gagawin akong masama or illegal. Something which is true sa mga tao ngayon, yung gagawin. At ang napili niya pong paraan ay ang magnakaw at pumatay ng kanyang mga biktima. Dahil dito, sinasabing si Gertrudes ang isa sa mga sinisisi ni Diogo sa kinasakitan niya dito sa mahabang buhay niya na i-discuss natin ngayon. Well, hindi ko kayo binibigyan ng idea ha, baka sabihin nyo, pinaggagawa ko kayo ng mga katiwalian. Sinasabi ko lang kasi alam niyo yung mga tao talaga pumapasok sa isip nila ngayon lalo na't napakahirap po ng buhay. Pero mali yan, ekis yan. Tandaan nyo, walang mas makakapagbigay sa inyo ng peace of mind kung hindi ang isang buhay na malinis at marangal. Totoo yun. At masasabi ko rin na mas masaya sa puso na yung mga pinapakain nyo pong pagkain, pinagtitreat nyo sa pamilya mo, galing sa malinis na pamamaraan. Alam niyo yan, mga magulang nandito, alam yan. Siguro naman, natuto na po tayo sa mga recent na balita dito sa atin, di ba? Kaya huwag kayong magpalunod sa baha ng emosyon. Dahil lahat po ng sobra at lahat ng mali, naku, papalikan ka ng Diyos or ng universe. At kahit payak at simple ang pamumuhay kung galing naman sa pinaghirapan natin at hindi ng iba, mas nakakapanatag po talaga. Kasi alam natin na hindi tayo hahabulin ng konsensya at ng karma. Balik tayo ngayon sa kwento natin. Dito na nga siya nagsimulang makasama sa mga krimen at iba't ibang illegal na gawain doon sa nasabing syudad. Noong umpisa, isa pa lang siya. Pero nung lumaon, nakakita siya ng mga makakasama, nag-network na, gano'n. At dito na buo yung notorious na gang nila. Ang dami, marami siyang ginawang mga kalokohan.
ang pagkahuli ni Diogo Alves. Pagdating ng October 1939, nakasuhan si Alves matapos mahuli kaugnay sa pagnanakaw nga at pagpatay sa tahanan ng isang Dr. Pedro de Andrade. Ang mga naging biktima nila ay ang nasabing doktor at ang mga miyembro ng pamilya na nasa pangangalaga ng nasabing doktor na sina Maria de Conquetcao, sana tama po pagkakabanggit ko, Correa Morao, at ang anak nilang lalaki na si Jose Elias at mga anak pa nilang mga babae na sila Emilia at Vicencia. Dito mo makikita na parang wala silang pinipiling biktima, bata, babae, lalaki, wala silang pakialam. Naging matunog ang krimen na ito at tinatawag pang Rua das Flores crime or the crime on Flores Street. Hindi lang dahil sa, syempre, kahindik-hindik na sinapit ng mga biktima, kundi dahil na rin sa dami ng naging saksi sa krimen na ito at sa kung anong kinahinatnan ng mga sangkot sa kaso. Sabi nga, the carelessness and many witnesses left behind served as a forewarning. Pero ang talagang nakapagpabagsak po kay Diogo ay ang pagkakahuli ng isa sa mga kasama niya na agad namang kumanta, yan yung sinasabi na, or umamin doon sa krimen. Ayon sa kwento, isa-isa dito tinuro yung mga kasama. Siguro natatakot, minsan binibigyan ng deals, di ba? At isa na nga si Diogo dito. Siya at ang isa pa niyang kasama ang nakasuhan din ng pagpatay kay Manuel Alves naman para itago ang isa pang naunang krimen. So may ganun sila, may traiduran. Dahil dito, sa 5 kumpirmadong kaso ng pagpatay, nasentensyahan ng kamatayan si Alves at noong February 19, 1841, siya ay tuluyang napatawan ng parusa de Cais do Toho sa Lisbon. Yung paraan ay bitay or death by hanging. Ganun ka-brutal pa noon eh. Take note na ayon po sa mga dokumento ng mga panahong yon, wala ni isa mang akusasyon ang lumabas kaugnay ng kahit na anong krimen sa aqueduct laban kay Diogo Alves hanggang sa oras nang siya ay namatay. Base sa records, hindi man siya ang huli, pero isa si Diogo sa mga pinakahuling nasentensyahan at namatay sa pamamagitan ng death penalty sa Portugal bago ito na-abolish sa kanila. Normally, pagpatay na po yung killer, doon na natatapos yung kwento. Paano pa ba madudugtungan? Wala na yung saralan, di ba? Ano ba? Kuya Claro, patay na. Di ba? Kaya third years, kung iniisip nyo na hanggang dito na lang tayo, pues, nagkakamali kayo. Dahil nangangalahati pa lang tayo sa kwento. When we talk about food, we also have to talk about the fact that making perishable food accessible to a growing population around the world. Na mas nagpatunog sa pangalan ni Diogo matapos niyang namatay? Naiintriga na siguro kayo, di ba? Huwag kayong mag-alala. Aalamin natin yan. The Aqueduct Murderer Legend. Ito na nga, balikan natin yung mga taong 1836 to 1839. Dahil sa pagkamatay niya, kumalat yung mga balita na naging pugad ng mga krimen, yung aqueduct, pagsapit ng dilim. Nakakagulat malaman na umabot sa 70 hanggang 100 na pagkamatay ang nailista dito sa sinasabing lugar na ito sa pagitan ng mga taong yon. Noong una, dahil na rin sa economic at political crisis na dulot ng Liberal Revolution noong 1820s. Hindi na natin kakalkalin yan, no? Pero inisip ng mga otoridad na bunga ng depression, kung alam niyo yun, at financial difficulties, kaya naging pinaka-accessible itong lugar na to para sa mga tao upang isakatuparan yung mga desperadong matigil na yung paghihirap sa kanilang pagpapakamatay. Pero dahil na rin sa patuloy na pagdami ng